Hello, hello, hello. Magandang gabi. Welcome to my live stream, Team Bunsurot. Testing lang po tayo mga kabunsurot. Testing po tayo kung paano ba ito ang live stream. Lagyan natin ng music. Music. Hello, welcome. Mayroon ng isang nanood. Comment. Boy Basura, shout out mga idol. Shout out dyan, Boy Basura. Ano lang po ito, idol. Testing lang po ito kasi ngayon lang ako kapag live stream na sa StreamYard. Pasensya na din sa salita kasi hindi man ako masyado marunong mag-Tagalog. Paano kaya ito lagyan ng avatar ba? Boy Basura. Boy Basura ba ito? Tama. Magandang gabi dyan sa'yo. Parinig mo ba yung boses ko? Idol boy. Ganito pala sa StreamYard. Hello. Ano ba ang gagawin natin dito ba? Tingnan ko muna ito, paano ba ito gamitin sa StreamYard. Bago man lang ako dito. Ngayon lang ako nakapag-live dito. Dito sa invite. Okay. Tingnan natin kung gagana ba. Ito yung hagdan. Yan. Natin.
banner. Hindi pa ako masyado marunong dito sa banner. Brand. Tingnan ko akong ano dito sa brand. Wala akong headset or mic. Testing lang kasi ito. Parang mas maganda siguro pag mayroong mic o headset. Dito sa brand, titingnan ko kung ano dito. Meron ditong brand color. Sa ano pala itong brand color sa dito sa ano Bunsurot trial live stream kulay blue. Ito naman sa music. Pwede lakasan, pwede hinaan. Try natin itong daydreaming. Ito tayo sa acoustic cinematic. Stop na lang tayo. Trial. Background. Gawin natin itong 10 minutes para makita ko kung ano ba ang resulta ng live stream dito sa stream. Ito. Paano naman ito?
Oh, hello. Main tayo. Patient. Mag-end na ako. Trial lang naman ito.